Guys, ayun guys, nagluluto po ako ng tortang giniling. Ayun guys, nilagyan ko ng mga vegetables. Dami niyang vegetables. Ayan, ito bali ito guys, maaga ako nagluto. 5 ako nagising kasi may pasok yung anak ko ng 7 sa trabaho niya. At ito yung kanyang ulam. Baon niya mamaya. Ayan guys. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Oy, moist. At ito guys, masarap palaman sa pandesal. Yan, tortang giniling. Sarap yan sa pandesal guys. Favorite ko. Hindi ako makapag-video guys ng yung starting ng pagluluto. Dire-diretso na. Ayan guys. Kasi kasi guys, parang gising ko, antok na antok pa ako kasi nagsasarada ako ng tindahan ko mga 12 na mahigit. Ilan oras lang ang tulog ko. Minsan hindi pa agad makatulog kasi nagtutupi pa. Tutupit pa tapos nagsasampay pa ng nilaban ko. Ayan. Kasi minsan makailang beses ako mag-washing. Kaya may panggabing sampayin ako. Ayan guys. Dito po muna. Mamaya ulit. At tapos pala guys, yung pangalawa kong anak ay kakain din yan. Maagang kakain. Kasi magdamag nag-review for tawag dahil tapos na siya ng second year college. Ang tawag doon, nakalimutan ko guys. Good morning guys. Ayan, gumawa ko guys ng ice cream. Chocolate ice cream. Ayan, creamy chocolate ice cream siya guys. Hindi siya dark chocolate. Creamy siya. Tapos, meron na rin akong nilagay sa mga cups. At ito yan guys. Ayan. Tapos yung anak ko, gumagawa ng, matcha ice cream. Matcha ice cream. Yes. Papalamigin ako. Ayan. Yan guys, ang gawain namin yan umaga. At ito guys pala yung natira na lang sa aking ginawang ice candy at ice cream. Kaya gumawa na ako ng creamy chocolate ice cream. Kasi konti na lang siya. Ayan na. Konti na lang. 9, 10, 11, 12. 12 na lang siya kaya gumawa na ako ng ice cream chocolate.